Swerte mo kapag may mga anak ka na mabait, matulungin, marunong umunawa at higit sa lahat may respeto sa mga magulang. Ito ang masasabi ko sa quote na yan, kaya makinig ka ng mabuti. Mga kahugot, naisip nyo na ba kung gaano kaswerte ang mga magulang na may mga anak na mabait, matulungin, marunong umunawa, at may respeto sa kanila? Grabe, di ba? Yung tipong bawat magulang, yan ang pinapangarap. Isipin mo, yung magkaroon ng anak na hindi lang basta sumusunod sa'yo pero yung talagang nagpapakita ng malasakit at pagmamahal. Hindi lang sa malalaking bagay, kundi pati sa mga simpleng gawain sa bahay, sa pakikinig sa kwento mo kahit pagod sila galing eskwela o trabaho, at sa pagrespeto sa mga desisyon mo bilang magulang. Yung anak na yan, bihira yan, mga kahugot. At alam nyo, yung pagkakaroon ng ganitong klaseng mga anak, hindi lang yan basta swerte. Reflection din yan ng kung paano sila pinalaki. Ibig sabihin, may malaking parte rin ang mga magulang sa paghubog ng ugali at asal ng kanilang mga anak. Kung paano kayo magpakita ng halimbawa sa kanila, malaki ang impact niyan sa kung paano rin sila magiging tao paglaki. Kaya mga kahubog, kung may mga anak kayo, o banak palang magkaroon, tandaan natin na mahalaga ang role natin sa paggabay sa kanila. Hindi lang ito para sa atin, kundi para sa kinabukasan nila.